Pag natikman nyo kasi yung gravy, parang somehow it brings back childhood memories. Kasi ako rin, nung bata ako, parang ito rin yung lasang nakilala ko sa gravy. So ito yung hinabol ko. Ang gamit natin imported beef. Hindi na tayo gumagamit ng local. Kasi minsan nasisingitan tayo ng may matigas na heated na beef. Nag-start yung Steak and Shake by Siesta noong 2021. Medyo kasagsagan pa ng pandemic that time. Before kasi nagtitinda kami sa Tondo. 3 stall kami doon. Meron yung parents namin, meron ako, meron din siya. Nakita ko rin puro steak, as in magkakatabi. So naisip ko nga, walang ganun dito. Ayun, I came up with the idea na dalhin ko dito yung meron sa Tondo. Naisip namin na ano bang meron sa Tondo, binabalikan ng mga tao na wala sa Pasay. May steak doon, only rice doon eh. Parang ang tinatangkilik ng mga tao is quality na mura din. Hanggang sa in-enhance na lang natin sa product itself, trademark natin na gravy. Yung gravy pa lang, ulam na. Ano naman magdadala sa steak eh. Customers na rin nagsasabi, tumatak sa kanila. Parang may something na babalikan talaga nila. Best sellers namin, meron kaming T-bone, porterhouse, beef, Hungarian. Yung mga fully loaded meals namin. Only gravy, only rice, with egg na siya and Hungarian. Ang sinserve po namin sa shake is fresh fruits. Hindi kami gumagamit ng mga preservatives. Pag natikman mo, una mong may isip is puro talaga siya. Ako si Darin Buseta. Ako si Din Buseta. Kami ang may-ari ng Steak and Shake by Siesta.
Thank you po ulit sa mga hindi nagsasawang bumalik-balik dito sa tindahan namin na maliit. Sana magsama pa kayo ng marami nyo pang kaibigan para mas maraming makatikim ng product natin. So located po kami sa 1848 Ramos Street, Barangay 46, Pasay City.